Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay magluluto ng burong kapampangan. Ito po yung mga ingredients. 1/4 kilo of shrimp. Minarinate ko po sa asin yung mga hipon for about overnight. Kailangan po natin ng kaning lamig. Depende po sa inyo kung gaano karami. 1 to 2 tablespoon of salt. Okay, gagawin po muna natin ang pag-iimbak. Sa kaning lamig po, lagyan po natin ng 1 to 2 tablespoon of salt. Then, ilagay po natin ang mga hipon at paghaluin ito. Kakailanganin po natin ng mga garapon or container para doon po natin ito iimbak. Atin pong iimbak for 21 days or 3 weeks. Ito na po ngayon yung buro. After 21 days, ngayon pwede na po nating iluto. Ito po ngayon ang mga kakailanganin natin. 2 large size tomatoes, 1 big size onion, medium size ginger, 7 pieces cloves of garlic, a teaspoon of seasoning, and a teaspoon of pepper. Now, let's start to cook. Medyo damihan lang po natin yung cooking oil. Isunod na po natin yung bawang at sibuyas. Pag medyo luto na po yung bawang at sibuyas, ilagay na po natin ang ginger. Then, sunod po natin yung kamatis. Takpan po natin at hayaang maluto for 2 minutes. After 2 to 3 minutes, kailangan po nating durugin ang kamatis upang ito ay mas maging malasa. Ngayon po, pwede na po nating ilagay ang buro. Hayaan po natin itong maluto for 10 to 15 minutes.
Expected nyo na po na maamoy ang buro, kaya medyo takpan po natin ito. Ngayon po, kapag medyo luto na, i-add po natin yung ating pampalasa at ang ground pepper. Ngayon po, pwede na ang ating buro. Ito na po yung finished product, ang buro. Thank you for watching. God bless.